Pwede na. Vlog here.
basurahan. Vlog Kuya Bits. Ulit tayo. Wala ka nang makikita dyan din. Kulamot ka na yung si artist. Nakuha mo yan. Pagin muna ako magsasabi. Pwede mong taas yan. Nangyari, namatay na muna. Hindi, okay lang yan talaga. Namamatay ka rin. Kala ko pinalaban mo. Ito ba yung ano? May float dito. Pangit na lang background. Kung saan kumamaganda? Magulo din sa instruction kanina nung ano. Ano? Magulo din yung instruction ng lektan. Kaliwa. Ay, ito yung...
Ano yung galit mo? Yan yung pinatahe? May nakita mo? Ayan, check ko lang na yung bangin. Bakit kasi? Ba't kasi hindi mo, dapat mas maganda experience mo yan, no? Kaya ganun mo lang yung kamay. Ba yan? Meron pa ba? Where the beautiful sun